subscribe my YouTube channel, Jacob_07. Kaya ka ba't channel mo? Siyempre, ano ba yung YouTube channel mo? Hindi ko naman alam. Ay, Mery Vlog. Grabe siya oh. Mery Vlog, follow. Mag-church lang po kami. Yes, God first. Oh, bigla mong paparahan, ano? para. Para magpuputong mo talaga ako. Ganun talaga, so kabaliktad. Dito na po kami sa taas. Wala tayong selfie stick kasi. Dapat kasi bumili na tayo ng sasakyan. Para hindi na tayo magkabag ng guys, bilhin nyo na lang yung mga tinda nyo sa kanya online para makabili ng sasakyan. Ay, alam ko kagabi. Muntik na yung loto. Kung nanalo ka, Kulang na ng isang number. Pero may Isa na panalo lang. ka? Wala kasi ako straight yung kaya ko eh. Kung pumasok yung isa 200 lang pa sa sayang mo eh. One, eternal life with God in heaven. And number two, eternal death and damnation in hell with Satan. Saan po tayo gusto pumunta? Gusto po ba natin pumunta sa impyerno? O gusto natin pumunta sa langit? Kasi sabi po ng Hebrews chapter 9 verse 27, just as people are destined to die once, and after that, face judgment. Pag namatay ng isang tao, wala nang purgatorio. Huwag po tayong maniwala may purgatorio na kapag nagsisi ka doon, pwede kang mapunta sa heaven. Pag namatay ang isang tao, lagay lang natin, Hebrews chapter 9 verse 27, 9 verse 27. Yan. 1, 2, 3, basahin po natin. Pag buong isang tayo namatay, it's already judged. Whether you are heaven or hell. sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me.
and follow your heart. Doesn't matter how far